Oh, yun, no? So dito na tayo. Ito na yung babaan ng ano, mga pasahero galing PTX. Ay, PTX. IT pala. Okay. Tapos, meron tayo nakita ng ano, premium Innova taxi. Oh. Tapos ngayon, sakay na tayo ng ano, sakay, pasok tayo ng ano, mall, no? Pila. Mahaba-haba ang pilahan. City wing, hotdogan, bolone. Okay. Ito na yung loob. Okay, ito na, no? Daming tao. So, meron itong ano, ito yung parang basement, no, kung saan kami dumaan dati ng ipinsan kasi nag-taxi kami noon. Tapos may pa-spiral stairs. Oh, galing. Parang nakapagod naman dyan. May hilo ka lang, no? Okay, so hindi pala, no, iba pala yung ano, yung parang babaan. So, tagal pa yata yung ano, elevator. So, dito na tayo sa Skeletor. Daming tao, no? Yan. Ano to? Pangatlo? Pinakamalaking SM. Number 1 is ano? SM Mall of Asia. Number 2 is SM North EDSA. Tsaka ito yung pangatlo, SM Seaside. Okay. So maganda dito, trending yung Aqua Plus, no? Talagang maraming namibili niyan. Alright, SM Store. Mountain Wing, Lower Ground. Okay, yun na yun, Mountain Wing, no? So, baka dyan matatagpuan yung ano? Tower. Oh, ito ba yun? Hindi ko alam. So, maya na. Bili mo ng tubig. Sobrang uhaw. Daming tao, grabe. Yun. Iba naman ang disenyo nito sa gitna naman, no? May pagkaano siya, Mega Mall din. Design. Supermarket. Yan, daming mga dito. Mga Asians, no? Foreigner, Asian foreigner. Nag-grocery. Diba, sa grocery talaga, no? Makikita mo yung ano, mga foreigner, mga bisita. Mga turista kasi mag-grocery yan sila pang ano, stocks, no? Kasi ano sila, naka-transient yan. Naka-Airbnb. So, para ako lang din, nung nagpunta ako ng Baguio, talagang, para mas makatipid, nag-grocery talaga ako, no? Para kakain na lang kapag tanghalian tsaka hapunan. Kasi ako eh, talagang di ako pwede umalis sa walang kain, walang laman ng tiyan. Kaya, kailangan kahit mga ano man lang, no? Kahit corned beef, hotdog, ganun, itlog, pang breakfast. Tsaka yung breakfast ko, hindi yung kape lang tsaka noodles, no? Talagang heavy talaga yung ano ko, breakfast meal. Okay, malapad din, no? ASM pa ba? Hindi yan sila basta magkakaroon ng supermarket sa loob ng ASM kung maliit lang, di ba? Beverage. So, grabe, sobrang uhaw. Ininom ko na, eh, no? Babayaran naman, eh. Sobrang uhaw. Wala, laman ng ano ko, yung liquid ng katawan ko, puro to, ano, kape. Kape tsaka soft drinks.
Yung mga gulay dito sa Cebu, hindi na tayo kailangan tinan kung magkano ang presyo, no? Mas mura lang talaga yan kumpara sa Cavite in Batangas area. Kasi itong Cebu, mga Bisaya, tayo mga Bisaya, napakasipag natin talaga magtanim ng mga gulay, no? Pag may pagkakataon, may lupa, may kunting lupain lang. Yan, taniman talaga natin ng mga maronggay, kung ano pa mga gulay-gulay. Yun ang ano natin, kaibahan ng mga Bisaya. Meron akong napuntahan sa may ano, Batangas and Cavite area. Bukid naman. Ang lawak naman ng mga lupain. Mga lupa talaga, hindi yung lupa na kasiminto. Lupa talaga siya. Pero walang tanim. Yan, may mga tumutubo, mga ipil-ipil, batilis, mga kahoy. Tapos papunta pa sila sa ano, sa paringay para bumili ng ano, gulay. Na available naman sana kung magtanim lang, no? Pero sa kanila din yun. Talagang hindi ko lang mag-gets. Kasi yun yung ano, rason bakit mahal yung gulay sa palengke, sa lugar, sa isang probinsya. Kasi mataas ang demand, kunti yung supply, di ba? Kasi yung supply galing pa sa ibang lugar, ibang probinsya, ibang rehiyon. Di ba? Kumprada pa para lang makabenta sa lugar. Kasi mga tao sa lugar, tamad mag-tanim. Kaya mataas ang bilis. So ako naman, nasanay ako sa mahilo sa gulay at sanay ako sa Davao na maraming gulay at saka mura yung bilihin sa mga palengke. Talaga ako yung ano, nasa suffer, apektado. So ito pala yung ano, sumali pa para sa danggit sa Cebu, ito din. Yan, sarap nyan. So mamaya dried mango, no? Papakain ko yan, panigurado. Sarap nyan, labis. Ayun, no? Napaka di magandang ideya, no, na bibili ka ng tubig sa grocery store, supermarket, tas haba ng pila. Alright, so hindi na natin kailangan libutin pa yung ibang lugar ng SM na to, kasi alam naman natin ang SM kung anong mga paninda sa loob siguro, no? So puntahan natin diretso yung ano, yung sinasabing tower. Sana pwedeng puntahan, kasi sabi ng pinsan ko nung unang araw ko dito, hindi pa daw siya pwedeng puntahan, akyatin gawa nung nasira siya ng bagyo nung audit. So, yun, no. Dito daw yun sa may wing, mountain wing. Okay, mountain wing, labas. Kahit tanong tayo. So, yung tower na sinasabi ko nga, or sinasabi ba ninyo, nirecommend nyo ba sa akin yun? Kasi yung tower na yan, yung ano ba, yung... Basta, tower. Ayan, nasabi kasi ng pinsan ko na nung una kong araw, nung dating dito, sabi niya, maganda sana puntahan yun kasi overlooking talaga siya. Eh, problema lang ay under construction siya gawa nung nasira na ng bagyo. So, ito yung kanila pa ng ano, no, activity area. Tapos dito naman ay hanggang ilang ano ba to? Yan, basement. Labas muna bago pasok. Lower ground sila patungo. Ayan, love. May nakasulat pala. Sky Park na ni. Sky Park. Third floor. Awesome. Cebu. So, San Banda. Ayan pala, no? This way to Sky Park. Yun, lalim.
bias, no? Nakatakot. Nakalula. Love. Katakot, ayoko. No? Good luck. Di ba sa, no? Di ba sa... O, tinan mo yung mga tao pag ano? Pag natingin, pababa. Di ba? Hindi ka pwedeng tumingin sa baba na hindi nakaganyan ang paa. Yung tohod. Katakot pala dito, no? Kunyari, ito, mahagala. Panoorin nyo nga ito, ano pa. Makinig kayo, ha? Ito. You have to pay attention. Huwag tayong pakumpiyansa na nasa pinakababa tayo dyan, di ba? Pinaka ground floor. Tapos ako dito sa third floor. Tapos kunyari, ihuhulog ko itong cellphone ko. Tapos matamaan yung, ano, yan sila, oh. Yan. Pag mas matamaan yan sila, mahulog yung cellphone ko. O kahit triloko, anything, no? Anything na pwede mahulog na may bigat, no? Delikado talaga siya, pwede siya maka-injured. So, lagi ko kayo, ano, paalalahanan ko kayo na huwag pakumpiyansa. Diba? Kung dura lang, wala problema. Hindi naman talaga naka-cause ng, ano, naka-injured yung dura, no? Pero pag cellphone, ganun, mga relo, supply, diba? So, yun, matase, no? Third floor, mountain wing, atrium. So, ba't parang madilim dito? Why? It's MC side. Uy, maulan pala, no? So, ito na yung Sky Park. Okay, maganda nga, no? Kaso maulan pa. Saan ba yung daanan? Ito na pala. Okay, so dito na tayo sa Sky Park. Yan, welcome to Sky Park. Yun. Ingat lang at madulas. So walang namamasyal dito, walang tumatambay kasi nga kakatapos lang umulan. So ito yun, ayan, no? Tingnan natin yung view, ganda. So yun yung tower na sinasabi ng pinsan ko na maganda sana dyan nung hindi pa siya nasira ng bagyo. So ngayon bawal pa siyang puntahan, akyatin kasi under construction. Okay, so tatlo na kami ditong lumabas at magmamasid-masid. Yun, anong gagawin nila dyan? Ang meron. Ano ba ito dito? Para ano siya, eh, no? Aakyat ka dito, yung wall climbing. Tama. So, yun, you know, tower. SMC side tower. Meron silang artificial Bermuda. Ayun. Uy, ano to? This is it, pansit, no? O yun, ladies and gentlemen, mahagala, ito na yung ano, natatanan natin dito. Cebu. Saan ba tayo galing? Doon, no? Cebu City. So, doon yung Cebu City. Tapos ito yung ano, siguro mga Talisay area, no? Talisay City.
din marami ding ano bahay oh. Syudad palibasa kaya hindi na napagtataka na bakit ano number one richest province in the Philippines goes to Cebu province. 'Di ba? Oh, paano? Ang mga probinsya nila lahat ay highest earner no. Top grocer o kuha na paman, maraming mga source of income talaga mga tao. Maraming kumpanya, negosyo, empleyado. No, tower is in Seaside Tower. Bawal na yata dito putahan, no? Okay, so lakarin natin. Ito na naman yung talaga, ano, mga exciting part talaga ng mga malls. Gawa no sa loob, alam naman natin, mga cinema, supermarket, department store, di ba? Mga shops, boutiques, coffee shop. Okay, sa itong lugar na to, alam ko to anong gagawin na dito. Gagayahin nila yung ano. Hindi na magagayahin, parang, ayan na nga, sige, kagaya. Ayun, kagaya, no? Sa Sky Park din ng ano, ng SM North Edsa, di ba? Yung may mga Starbucks, Boss Coffee, mga coffee bean leaf. Oh, di ba? Kasi may patubig na siya, oh. So, ito yung ano, dinidevelop pa lang nila, no? Gagawin pa lang. So, for now, wala pang mga tenant. Kasi ganda dito, napakaganda ng lugar para gawing kapihan. Ayos. So, maganda siyang ano, lugar para kapihan, di ba? Tambay-tambay, chillax. So, doon naman sa SM North Edsa, ginagawa siyang tambayan ng mga tao para yung ano, yung mga, may mga meeting, di ba? May mga recruitment, gano'n, no? Ano ka ba? Open-minded ka ba? 1,000 mo, gawin natin 10,000, di ba? Wow, magic. Yun, so maliban dito sa piniprepare nila na ano, coffee shops or mga kung ano pa ba, sa mga shops to dito, mga coffee shops, no? Meron din itong ano, parang children's park. Check natin kung pwede ba pumasok. Kaya pala tayo hiningal kanina, maliban sa napadami tayo ng higop ng chicken oil sa mga inasal. Ayan, kulang pala sa tubig. So ito yon dito. Anong tawag dito? Children's Park ba? Bakit may mga paganto dito? Ngayon lang nakakita ng ganito sa ano ah, sa SM. First time. So di naman siya swimming pool, no? Ha? Dahil mga ligo, karo wala na. Nga naman. Nindo to. Masa man mo, kulo-kulo sa pagkagabi. Naisuga. Wala siya, colorful lang. Ano yun siya? Kanang umudal ko, ano? Kanang kundog tubig ba ba? Mahuwad ba? Ah, okay. So, bot pa sa bot ang mga bata. Maano nila, Andrea, para maligo? Oo. O, basing na yun, Andrea? Kita na eh, maligo na lang. Okay. Bites. No. Dili pwede isip bata. Piling bata. Dili pa pwede. Bata ragad. Sige rin siya ako. Sayang kayo nung kanasan na siya na ano. Wala lagi pasakan. Sa una, ginapasakan na siya. Ah, wala pa gila nasakan sukad. Wala pa gila nasakan sukad. Ah, okay. Pero dati nasakan. Tapos naguba sa bagyo mo nang na. Wala pa gila nasakan sukad. Sayang, no? Patungan na tayo open. Pero kuha pa gila sakit. Sayang. Parang kuha na mo na. Bicentro mo nilagod. Gabili mo. Murag tower yata na, pwedeng ano, pwedeng murag na yung telescope ba, ala ba? Naikon ba? So, kanao grang matawa. Pag nakadea, pwede ka makatatukit ano mga ano, ang Manila, Davao, Tagasa mo? Ormoc. Ormoc, o, makitaan yung lugar sa Ormoc. Leyte, Tacloban. Ormoc. Sige, aris ako. Heights. So, yun, no? So, dito na area naman ay Children's Park ulit, no? Kaso hindi siya pwedeng pasukan sa ngayon. Ah, pwede pala dito. Yan, may pintuan pala. Ganda ng SM na to kasi talagang ano sila, no? Nagtatanim sila ng mga puno. I mean, mga ano, mga halaman. Siyempre, para sa green, ano yan?
green screen. Basta magtanim ng mga dahon, mga bulaklak, mga plants, hanging plants para mabawasan yung pollution. Tsaka yung ano, magkapag-provide siya ng ano, preskong hangin. Kasi ang ano, ang mga trabaho ng mga puno, mga halaman ay nag-a-absorb sila ng mga carbon dioxide. Tapos yung carbon dioxide na kailangan ano, kinakain, yung kailangan hinihigop, ang kapalit nun ay maglalabas na sila ng oxygen. Oh, di ba? Okay. So please use other door, para hindi pa yata pwede, no? Puntahan natin dito na side. Tanaw natin dito yung ano, CCLX. Here at SM, we've got it all. We've got it all. So, di pa siya mabuksan. Bawal pa. Children's Park, no? Ladies and gentlemen. Pero maaaring hindi lang siya pambata, no? Kasi pwede rin naman mga guardians dyan. Tatambay sa mga hagdanan. So, mula dyan, puntahan natin dito yung lugar kung saan mas tanana natin yung CCLX, Dagat, and Cordova. Yan. So, hanggang dito na lang, no? City Wing. City Wing, oh, City Wing. Tapos, ito siya ay under construction na. Akala namin dati ay gawin siyang ano, mga parang carnival or park, ano tawag dyan, peryahan, no? Hindi pala. So, tinan natin yung ano, komento ni nitong mga matatalinong komento natin ng mga Cebuano. Let's check. So, ito lang ano, dito tayo sa may ano, SRP, no? Suggested Retail Price. Joke lang. So, SRP means South Road Property, no? So, magsisimula yung South Road Property or SLP dyan sa may yung kinatatayuan ng ano, tulay ng CCLX. Tapos, ang isa naman ay dyan sa ano, simula sa may CCLX, no? Dyan sa poste nila. Tapos, hanggang doon siguro sa may North Star, no? Pero, hindi ako sigurado. Basta kaya ang sabi ni Kit Alcantara, no? Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong patrivia, no? At insights po na itong ano, SRP nga is yun, 300 hectares reclaimed area. So, ibig sabihin siguro kapag ka-reclaimed area is yun po yung dating dagat, tapos tinambakan siya ng lupa, no? Just like Manila Bay, diba dyan sa may City of Dreams, dyan sa may Paranaque in some part of Manila, yung PICC, diba? Or PCC ba sa yun? Philippine Cultural Center. And yun, no? So, reclaimed area. Dati di ko alam kung ano ibig sabihin ng reclaimed area. Akala ko is inagaw, tapos nireclaim, ibinigay, tapos nireclaim, yun. So, masyadong mababaw tayo for today's video. Pero yun nga, no? So, maraming salamat sa mga matatalino at mga commenter natin dito sa YouTube. So, yun sa sobrang marami akong natututunan. Yan, SRP, South Road Property. Is a 3 hectares reclaimed area as a whole, which is intended to be the future business district in Cebu, just like Bonifacio Global City Taguig in Manila, no? Tapos, yun, bali, itong ano, ito daw nga, itong dyan, no, yung may mga naka, ano dyan, mga naka groundbreaking, no? Oh, yung may mga naka, ano, naka pier na dyan. Ano yan? Tawag daw dyan ay South Coast City, no? Bagong ano, bagong business district. Nag-merge ang Ayala ug SM to build a new business district. Giona nila og tukod ang Seaside Arena, then mosunod na dayon ang mga tall buildings like hotels, condominiums and call centers. Yeah, no, so yan na po yung ano, South Coast, yun, South Coast City Arena. So dahil siya gano himo. Diba? Ganda lang, no? Mag-merge ang Ayala to build new business district. Una nila octopod Seaside Arena. Tapos yan, mga tall buildings. Galing, no? Galing. Napa na. So, sino man ang ano nito? Mga
gawa. Meron dito komento, tingnan natin. So yun lang, no? Bali, nabasa ko tong ano lang, oh. Itong comment ni Kit Alcantara. Talagang sabi ko, napapaisip ako. Sobrang ganda na nga ng ano, Cebu City ngayon. Tapos dadagdagan pa ng ano, South Coast City. So yun lang, maraming salamat sa mga nanonood. I have to say bye-bye na siguro. At yun, maraming salamat sa pagsama sa atin mula dun sa may Fintim hanggang dito sa may SM. Bye!